Bakit? Sa dinami-dami ng helmet ng HJC, may F70, may ARPA 70. Bakit puro ARPA 11 yung naka-display lang dito? Well, simple na sagot ko dyan. Kasi for me, si ARPA 11 is the best helmet that you can buy with your money right now. Yun lang yun? Hindi, akala ko yun lang yun. Yun na yung title ng vid. Hindi, actually, kung ano. Sino mas diba? May CS15 tayo, C70, may C80 pa tayo, bago. Well, kasi yung mga ARPA 11s, actually, maraming lumalabas na limited edition na nasa ARPA 11 na shell. Pero just to give you a brief parang history about ARPAs, by the way, ang ibig sabihin ng ARPA 11 is, sa HJC's term, is si Revolutionary Performance Helmet Advanced. Hindi mo sinerksyon ba sa? Hindi natin sinerksyon. May nag-comment na sa basa natin. Very good, that person. Napakalupit mo. You're a true fan. Kasi siguro kasi ano, favorite helmet ko siya dahil bagay na bagay siya sa ulo ko, I guess. And at the same time, mahilig ako sa mga performance bikes. So medyo yung gear natin is geared towards performance. And at the same time, papakita ko lang sa'yo, Francis. Sige, boss. This is actually my first na mamahaling gear when I started my riding career. Way back, mga 2012-13, naalala ko noon nung nagpa-practice ako magmotor, ang helmet ko, yung nutshell lang. Pero HJC ang brand, so medyo social. Yung nutshell, alam mo yung mga gamit ng mga ito, yung mga naka-Harley Davidson, yan. Ganun mga lang. Badass. Oo, kasi akala ko dati, strolling-strolling lang ako, ganun. And then I got my first bike, naka-scooter lang kasi ako noon eh, pero I got my first bike, which was the CBR150. Siyempre, medyo racing-racing eh. Sporty-sporty. Oh, that was exactly the time na bagong labas din siya. Bagong labas din yung ARPA series helmet ni HJC. 2013 ata nilabas yun, kung di ako nagkakamali. So, the ARPA 10 was introduced. And then, naglabas sila ng mga special graphic, which includes yung unang, isa sa mga unang sikat na rider nilang sponsored sa MotoGP, tsaka sa Moto America ata yun, or SBK. WSBK ata. WSBK, which si Ben Spies, or Ben Spies. Isa siya sa mga malulupit, legendary riders. Unfortunately, nag-early retirement lang. So, ito yun. Ito yung talagang helmet graphic niya. And siya talaga yung nagsimula ng medyo pumutok si HJC pagdating sa karera. Medyo nakilala siya doon worldwide. Dati kasi si HJC sikat lang sa mga Hollywood films. Lagi siyang ginagamit na props pang mga ano. Kasi nga budget. Oo, medyo budget friendly. And nung time na yun, sobrang sikat niya sa Amerika. Kaya gawa na rin siguro ng mga Hollywood films kung saan siya ginagamit. Pero at the same time, dun na nga, pumutok si HJC. Naalala ko nun, alam mo, wala pa kaming Benz piece nun na graphic. Inaalok kami ni supplier. Siyempre, 2013 yun. Medyo fresh grad tayo nun. Medyo fresh bagito pa tayo nun. Wala tayong alam masyado sa business. And then yung supplier, ang sabi niya is, kung pwede daw ba kaming mag-start magbenta ng ARPA sa Philippines. So kinausap ko yung airpot ko. Nagpaalam ako, sabi ko sa kanya, Dad, baka pwede tayong mag-order. Parang maganda eh. Sa mata ko maganda, sabi niya gano'n. Sure ka ba? Saan ka makakahanap ng customer na willing bumili? I mean, sa setting ng tindahan namin nung araw, saan ka makaka-attract ng customer na willing bumili ng ARPA? So we started, and then sabi ko sa kanya, Dad, order tayo kahit 6 na piraso lang, try lang natin. Alam mo sabi niya sa akin, Francis? Sige, umorder ka. Pero pag umorder ka, pag di mo nabenta, kakatasasweldo mo. Rekta ka natin agad. Brad, minimum wage tayo nun, Brad. Kahit 10 tayo magtrabaho, Brad, hindi tayo makabili ng ARPA. Nang isang ARPA, hindi tayo makabili. Nung time na yun, I think it was nasa 17,000. So matagal-tagal na rin yun. So sabi kong ganun. Sige, bahala na. Size large lahat. Umorder kami 6 na piraso. And then, nagulat kami after matagal din ha. Mga inabot din ng mahigit isang buwan. Naubos, may bumili. Kaya lang medyo nagbagal dahil size large lang ang meron namin. ARPA 10. And then, I wasn't able to try it. Kasi nga, hindi ko afford. Kaya binenta ko lahat ng 6 na piraso. And then sabi ko sa kanya, Dad, try ulit natin yung may graphic naman. Order kami 30 piraso. Yan na. Kasi sa tindahan lang namin dini-display, wala pa kaming dealer noon. 2012-2013, wala kaming dealer noon. Meron siguro, pero ilan lang ang kinukuha. Tapos, ayun na, umorder kami ng ibang may graphic, ibang kulay aside from pearl white. Pearl white kasi yung first 6 eh.
Kasama dun si ano, si Paring Ben. Si Paring Ben. Si Uncle Ben. Oo. And then syempre, medyo nakaipon tayo, matagal tayong tatrabaho. Tagal ko kayo minimum wage. Buti nga Francis eh. Anyway, nakaipon tayo, sabi ko, syempre nakakuha na tayo ng CBR 150. Sinubukan ko ngayon, si Arfa 10. So sabi ko, grabe ang gaan na to. It was advertised, I remember, to be one of the lightest helmets na you can find. Maganda yung naging presyohan niya, around 17,000-18,000 pa rin that time. Kung maalala ko, ang timbang ng Arfa 10 noon, which is the lumang design na to, or lumang ano na to, shell, was just around 1,200 grams. Mas magaan pa sa 11. Same size, ah, medium. Ah. Ito nasa 1,350. 1,350 grams. So 1,200, it was really light. And then for some reason, after a few years, dinevelop nila para mga 2 years ata, nilabas nila ngayon si Arfa 10. Ay, sorry, Arfa 10 tuloy. Si Arfa 10 Plus. Nilabas ngayon nila si Arfa 10 Plus. Si Arfa 10 Plus, that was also the time na si Jorge Lorenzo was their rider in MotoGP. Siyempre, wala na si Ben, si Paring Ben. Nandun pa ata, pero masikat si Lorenzo for that time eh, kasi parang siya yung kasabayan ni Valentino Rossi nung kalakasan niya. Parang siya yung nagra-rival kahit na teammate niya. Pareho silang Yamaha nun, hindi yung nagkakamali. So yun, medyo patok na patok yung graphic na yun, yung may X. Galing kasi si Lorenzo sa ibang brand, tas in-incorporate lang yung design niya sa HJC. Nilagay ngayon sa Arfa 10 Plus. So yun na, wala pa yun, pero sumubok kaming umorder din nun. Ako naman, si newbie rider, ito na talaga yung ginamit ko, which is itong shell na to, si Arfa 10, and then super, ever since then, sabi ko sa sarili ko, grabe, parang ang ganda-ganda naman itong helmet na to, kasi ang gaan-gaan niya, hindi siya maingay, tapos it serves talaga its purpose. Like for example, yung mga vents talagang gumagana siya. Eh, syempre, as a newbie rider, naka full gear ako nun, ito yung gear ko. Ayan o, di ba? Naka-jacket ako. May jacket ako nun, Francis, kahit na naka-CBR 150. Dinadala ako ng tito ko sa Marilaki. Nagbe-breakfast kami dun. Wala pa masyadong kamote nun. Yan yan, sasabihin ko eh. Wala. As in, umakit kami Sabado, tas diretso office. Pag umakit kaming Marilaki, halos parang kami lang, lalo pag umalis kami ng bahay ng mga alas 5 ng umaga. Sakto, sunrise, nasa tuktok kami. Tapos, hindi naman ako, hindi naman talaga pa ako ganun kahusay. So, dun ako nahasa sa riding kasi madalas namin ginagawa yun. Naka Arfa 10 ako noon, hindi ako nagkakamali. Awan ng Diyos, never ako sumemplang sa helmet na to, so hindi ko siya na-testing. Pero that was also the time na patok din yung mga circuit racing. And then we were trying to penetrate yung market na yun na mga mahihilig sa racing. So naghanap kami or nakakilala kami ng mga individual na racers or teams na nasuportahan namin through racing. Tapos yun na, nakilala si Arfa 10 and 10 Plus sa market. And then, nagulat ako na napakaganda na naging positive sobra yung feedback nila. And at the same time, unfortunately, there were some riders na sumemplang sa racetrack, may mga unfortunate incidents. Pero, ako ng Diyos, wala namang, so far, wala akong narinig na nangyari sa kanilang masama. Syempre, masama lang yung Injuries. Oh, tsaka sumemplang yung motor. Oh. Pero, buhay sila, okay sila as a whole, walang nangyari sa kanila. Meron kasi pag semplang pa lang, tulog na eh. Wala na, amnesia. Tapos na, wala na. Diretso ka na heaven. Yung kasi, kahit sumemplang sila, nababalitaan ko, tumatawag sa akin, boss, niligtas ako ng helmet, ganyan. So nakakatawa, nakakataba ng puso. And then, nagtuloy-tuloy siya. Luckily, we were also joining events like si aside from IRGP is si IR Bike Fest. Yan ang pinakamalaki nating yearly event or annual event na nagsimula yan sa SMX lang, tapos nagde-display kami doon ng mga helmet. And then grabe, tuwang-tuwa ako kasi we were advertising it as one of the lightest and safest helmets na you can buy for the money. And then maganda yung naging feedback ng tao. Unti-unti yun, talagang chinaga namin for the next 30 pieces. Yung 30 pieces namin, tumalon kami ng hindi yung nagkakamali, nasa 60 pieces. Tapos yung 60 pieces, ginawa namin 90 or 100 something pieces. Tapos, ano siya, pabilis na uubos. Na-realize namin na grabe, ang daming naghahanap nung. Dati kasi ang in-order lang namin, Francis, is yung mga graphics na limited edition, which is yung mga Lorenzo or Ben's piece. They only started with Marvel, mga parang nasa Arfa 11 na. So, ito yun. Yan.
Itong graphic na to, this has been around, napaka-special na to because this has been around since ARFA 10 days. Ngayon, nasa ARFA 11 shell na siya. I hope they don't discontinue this graphic kasi ito yung sikat na sikat talaga noon. Napakadami kong kilalang rider na bumili na ganitong ng graphic. Kumbaga, legend talaga. Legend talaga siya. Kumbaga, legendary yung graphic na yan. And then, eventually, na-realize namin na marami din naghahanap ng ibang plain colors like matte black or yung mga may graphics. So, unti-unti namin in-order yun. At the same time, nadagdagan na nadagdagan. So, doon, napaka... For me, it was a very humble beginning pagdating sa ARFA series. And the journey was long, pero it was really worth it kasi... Ewan ko ah, sa nakikita ko, Francis, sa dami ng bumibili or fans ng ARFA ni HJC. Wala akong masabi, love ko kayo guys. Ever since yung mga fans namin na bumili pa ng mga lumang model, hanggang ngayon naka-ARFA pa din. Iba. Siguro, in-improve nila yung shell kaya medyo bumigat ng konti, kaya may difference sa 11. Dahil din siguro sa stricter safety standards kasi syempre minsan may weight requirements si testing or kailangan may kapal, certain kapal of material, kaya din siguro medyo bumigat siya. Pero alam mo yung 100 grams na yun na difference, pag suot mo yung helmet, parang, di ba? Parang wala na. And then luckily, noong 2016 na nga, nilabas yung 11, naglabas na sila ng mga full carbon. Which is dun na-achieve yung weight na 1,200 grams. So yun, yun yung backstory ko sa ARFA 11. Napaka-memorable nito for me kasi when the ARFA was released, fresh graduate ako noon. Nag-work lang ako sa labas saglit and then... sakto, buti na at natulungan ko yung mga magulang ko and yung family ko dito sa business, yung mga auntie, uncle ko. And then, parang sumabay siya dun sa trabaho ko. Nakilala ko talaga siya ever since from the beginning kasi unang paglapag pa lang niya sa bansa natin, talagang nakatutok na ako sa kanya. So, malaking, part ng journey, journey ko sa riding din and sa buhay ko. Kaya din siguro, favorite ko siya. And I know, ngayon, sa 2022 na ngayon, halos 10 years na since nung nilabas yung unang ARFA, ito pa rin yung favorite ko. Totoo lang. Pero may lalabas doon na bago eh. Saan natin ilalunch yung boss? Secret. Secret. May lalabas na bago ngayon guys. It's called the ARFA 1. You wanna see it? Ito yung commercial. Diba? Ganda, diba? Ang kagandahan kasi ng ARFA is they tested sa racetrack muna. Doon muna dinevelop ng mga professional riders to ah. And then syempre, since professional sila, alam nila kung ano yung mga kailangan i-adjust, aerodynamic ng helmet, or yung function niya, yung feature niya. And then ini-improve nila yun. So after sa track gamitin, saka pa nila in-enhance palalo, siguro with enough testing certificates or what, saka nila nilalabas sa aftermarket for the public. Si ARFA 1, luckily, they were testing it. Alam ko, tinetesting nila to since 2019 or 2020. Kung di ako nagkakamali. So, nagkaroon na ng pandemic kaya medyo na-delay. Pero guys, eto na. Malapit na. Konting tulog na lang. Hopefully, we get it by the first quarter of 2022 and we can't wait to share to you guys. For sure, they've done it before. They will launch something incredible na naman with the right price. Don't forget as well na hindi lang siya ECE or DOT or SNELL. It's FIM certified. Yun. Ibig sabihin ng FIM kahit saang racetrack ka sa buong mundo, pasok pwede mo siyang gamitin, pasok yun. Huwag lang sa Nürburgring malaki ha. Wag doon. Sa Racing Mountain, wag doon. Doon tayo sa private safe environment. May mga marshals.
Correct, may mga marshals. Alam mo dito in the Philippines, syempre, di naman gano'ng ka-strict. Minsan nga, di chine-check kung anong klaseng helmet yung suot mo sa race track. Pero, pagdating mo sa ibang bansa, sa talagang legit track setting, usually talagang chine-check. Ang alam ko chine-check dito ng mga race officials, kapag ka may legit race na, pero kapag mga normal track days lang, of course, it's everyone's responsibility then to wear their own safety gear. Pero, parang hindi naman gano'ng ka-strict. May good and bad side about it. Pero, just in case na natripan nyo na pumunta sa Motegi, pangalan pa ng racetrack, magpunta sa Mugello. Ano pang racetrack? Sige. Nürburgring Nordschleife. Imola. Laguna Seca. Laguna Seca, yan. Magpunta ka sa mga ganun. Natripan mong kumarera or natripan mong mag-track day doon. Pasok yung helmet na yun. No doubt. Pasok na pasok. Kung makapasok ka sa MotoGP, makasabayan mo sila, ano, sila Paul Espargaro, tsaka kung sino pa. Pwede din! Hindi mo din gamitin yun! Diba? Papugihan ka yung helmet doon. So, anyway, just in case, yung mga nag-aalala dyan or ano dyan, baka naman siya masyadong mahal na. And baka naman i-discontinue si R511. R511, I think, will stick around. Kasi si R41 is higher in terms of price. In terms of quality, of course, alam naman natin si HJC, parang ano yan eh. Consistent naman siya pagdating sa quality niya. Pero at the same time, hindi ko pa natatry yung R41, kaya ayaw pang magsabi ng ano-ano. Pero just in case, guys, I hope I can get my hands on one as soon as possible para din I could share my experience to you and malaman natin if worth it yung mga magiging price yung magiging niya. Presyo niya, which is secret pa secret yung price. Secret pa, oo. May pupuntahan naman tayo para dun. And katulad din ng R511, I almost forgot, meron din siyang mga limited edition special graphics. Yeah. So, for example, lahat ng R41 darating sa Philippines. Lahat na nakikita niyong graphics sa website. Ikaw na nagtitingin-tingin sa website ng HJC. Ngayon. Tingnan mo na ngayon sa HJC helmet. .eu. Lahat ng graphics na yan ay darating. Ang tanong ay magkano? Oo, secret. Yun. Secret. Wala pa. Kahit kami, hindi pa kami sigurado. Hindi pa kami sure. Dahil gusto natin, syempre, sulit. I hope it's sulit. And I hope maganda rin ang performance na. I'm really hoping. But then again, katulad ni R511, maraming limited edition na lalabas. Yung first batch na yan, malay natin, that would also be the last one. Yeah. So, yeah. Kaya like nyo lang yung HJC Helmets Facebook page namin. Yes. Yun. Tama yung sinabi mo, Francis. Naubusan na ako ng sasabihin. Para updated kayo, like our Facebook page at HJC Helmets Philippines. Tsaka Triumph JTM. Tsaka Triumph JTM&L. Tsaka Triumph JT Marketing Corporation. Madami. Pero subscribe na rin kayo dito sa YouTube video na to. I mean, YouTube video. Sa YouTube channel na to. Kasi just in case, malapit na tayo mag 50,000. Anong meron sa 50,000? And every time we hit a milestone, namimigay kami. Yan. Namimigay kami ng ano-ano. Minsan, bigla din tayo namimigay sa Facebook page tulad ng nangyari no last time. Correct. So, congratulations to that person who won the CS15. Grabe, alam mo yun. Nag-share lang. So, ano pa ginagawa nyo? Subscribe na kayo, guys. And hit the notification bell and like this video. Share to your friends kasi sayang naman. The more na i-share nyo, the more na may mag-subscribe. Palapit tayo ng palapit sa 50,000 giveaway natin. Ayan. So see you guys on the next episode.